14 na medalya. Ganito karami ang bilang ng naiuwi ng mga estudyante na nakilala ko mula sa 1G Macaraeg National High School sa Binalonan, Pangasinan. Ang mga medalya nasungkit mula sa international competition sa Oradea, Romania nito lamang Mayo na bahagi ng Robotic Championship International. Maswerte akong nakita ang kanilang mga obra. Kabilang ng likhang kamay ni Jayden na team leader ng robotics team ng paaralan. Bata pa lang daw siya nang mahilig sa mga laruan. Mula nung bata po kasi ako, parang mahilig na po ako sa mga laruan and like other stuff na medyo parang related po, like RC cars po. Tapos, syempre po, gusto ko rin po parang sumali sa mga ibang activities. Ang interes sa mga laruan, naging paraan niya para pasukin ang mundo ng robotics. Kailangan na lang po namin gawin is i-modify and i-enhance po yung code. Tapos, pag sa practice po, pag may nasisiraan po sa robot, kailangan po namin ayusin. Todo suporta naman ang kanilang coach. Nagtuturo kasi ako ng computer programming sa kanila mula grade 8 nila, tapos 9 at saka 10. So, pag nag-activity kami, nakikita ko yung mga students wherein nag-excel sila sa programming. Dahil sa kakaibang disenyo ng robot, kabilang ng ginawang AeroSense na isang smoke detector, nasungkit nilang iba't ibang place sa kompetisyon. Proud naman ang paaralan sa kanilang achievement. Malayo yung mga robots nila sa atin. Pero talagang pagdiskarte naman ang pag-uusapan, panalo talaga ang Pinoy. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pag-iensayo ng grupo para sa iba pang mga robotics competition, habang pinapaganda na rin ang robotics laboratory sa kanilang paaralan. Jose Robert Inventor, RNG News.